PM, ang ibang network, ang Channel 5, ang A to Z, para po masigurado namin na mabigyan po namin ng magandang palabas ang lahat ng mga Pilipinong manonood. Kagaya po ng suporta na ibinigay nila sa FPJ sa probinsyano. Ang hirap po kasi na yung pinanggalingan po kasi namin show, kumbaga ayaw po namin na ibaba yung quality. In 7 years sa FPJ sa probinsyano, sobrang kaming grateful and thankful sa lahat po ng mga talagang tumangkilik at sumubaybay. Kasi po, dahil po sa kanila, napakaraming lang nabigyan ng hanap buhay sa industriya po namin, sa industriya nating lahat. Kaya, nung binubuo po namin ng Batang Quiapo, sinigurado po namin na sa pagkakataong ito, mas itataas pa po namin yung kalidad ng paggawa para masigurado po namin na nandyan pa rin sila at mas magugustuhan po nila ang proyektong ito. At nangangarap kami na sana sa pagkakataong ito, mapansin din po tayo, hindi lang sa ating bansa, kundi pati sa ibang bansa. Yun po. Okay, salamat po. At para naman kay Mr. Ako ulit dito dahil galing ako doon sa probinsyano na nag-fight director din po ako doon. Po namin tulad po ng mga sinabi niya na pag-iigihan po namin para magustuhan pa ang aming mga audience at saka kung naka 7 years po yung probinsyano, kahit matabla lang namin. Hindi na wag naman sir. Yun lang po at pag-iigihan po namin mga trabaho dito. Salamat po, Senator Lito. TV Patrol, taken right after the preview of the pilot episode of Batang Quiapo. All of them had high praises. I remembered Angel Aquino, Jen Arcilia, Derek Julia Lamangan, and Derek Brillante Mendoza. Yung statement ni Brillante, yung naalala ko, sabi niya, na-develop na daw kayo as director and parang mas magaling ka pang director kaysa kanya. Anong reaction mo doon? Hindi naman po totoo yun. Hindi po, kasi honestly, si Direk Daddy talaga ay siyang mentor ko pagdating sa pelikula. Talagang sobrang iniidolo ko yan. Halos lahat ng natutunan ko sa indie films. Kaya kung mapapansin niyo po talaga itong ngayong Batang Quiapo, para po talaga siyang pelikula. Sasabihin ko na po yung totoo para po sa akin. Kasi ina-achieve na po natin na na maiba na, i-upgrade na po natin. In terms of technicalities, lahat camera movements, pati mga camera namin talagang kinuha na namin yung magandang camera. Tapos yung proseso po ng paggawa ngayon ng show po namin, kung ano yung proseso ng ginagawa namin pag gumagawa po kami ng pelikula. Kino-color grade po namin, may poly, lahat. Sound design, lahat po, music. Kumbaga, sabi nga po namin talaga na this time talagang mapaproud ang Pilipino. Dahil Pinoy na Pinoy, pero makikita mo yung quality, tinaasan po namin yung antas. Kaya nakakatuwa. Kaya I'm sure kahit po sila Ate Angel, yung mga kasamaan namin po, sila Kuya Jan Arcilia, nung napanood po nila, natuwa sila at na-proud sila para sa amin na yun nga yung sinasabi namin na parang kaya nating mga Pilipino makipagsabayan. Totoo po yun. Basta bigyan lang tayo ng pagkakataon, bigyan lang po talaga tayo ng time, ng suporta, kayang-kaya po natin. Kasi, nung nasa indie films ako, wala nga tayong budget. Nakikipagsabayan tayo sa ibang pelikula nananalo pa ang Pilipinas. What more ngayon? Kaya, sabi ko nga sa pagkakataong ito, siguro, dahan-dahan, actually maraming mga soap opera na ang gaganda, yung Dirty Linen, diba? Ang daming mga soap opera na inaangat na talaga ang paggawa ng telenovela or ng serie ngayon. Dahil nangangarap tayo na marami na pinagpapalabasan nandiyan naman Netflix, di ba, views. Kaya ito na yung pagkakataon para ipakita natin yung talento natin. Thank you. Ito ay para sa mga cast members.